Hello, good afternoon guys. So today I have decided that I'm going to show you my backyard. So at the moment I'm in the lounge sa sala. Tingnan natin yung backyard namin. Yan ang alfresco. Parang outdoor. Okay. Tingnan natin. I will show you my backyard guys. Punta tayo sa labas. Ayan, dito. Ito ay alfresco. Parang outdoor. Yan, meron akong mga tanim. Pachachar, papachachar. Yan. Ewan ko kung anong tawag na plants na yan. Pero yan. Yan, mga tanim ko. Na wala klaro. Ang iba, namamatay yung iba. Kasi hindi ako green thumb. Baka na overwater ko. Sobrang pagmamahal, namatay sila. Oo, tingnan nyo. Sobrang pagmamahal ko na namamatay sila. Yan. Yung sa taas, namatay na din. Baka sobrang tubig. Meron namang iba, buhay pa. Baka 50-50 na. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, mga succulents ko. Meron akong anong tawag niyan? Nablanko ng isip ko. Meron din ako nito. Ayan. Ito kay bumbil daw to. Bumbil, pero iba yung malapit na itong mamatay din. Baka ganyan kasi winter dito, no? Yan, meron ako dito. Ewan ko kung anong tawag dito. String of bananas ba to? Basta string of something mo. Mataas na siya. Ayan. Ito, meron ako dito. Ewan ko kung mamamatay na ba ito. String of pearls daw to. String of pearls. Meron ako dito. Ganda niya. Dito, mataas na siya. Hala. Hala. Malaglag na yan kasi maliit yung baso. Yan. Yan ang succulents ko. Pero iba, namamatay. Iba na 50-50 ng buhay. Ayan. Ayan. So dito, itong tawag dito ay alfresco. Dito tayo mag-barbecue, ay meron pa rin ako dito. Outdoor setting. Meron pa rin ako dito yung kung anong tawag dito. Pero ito yung binili ko yung kami ni Mami Flor. Hindi natin nagpunta sa flower shop. Ewan ko kung anong tawag na yun. Meron din ako dito. Ayan. Ito. Ano siya ito? Ayan, dito tayo magkape. Mag-party tayo dito guys. At meron din ako dito. Succulents dito, sa bubong. String of, ano ba ito eh? Ewan ko, basta string of something. Ito, banana, dolphin. Dolphin siya, okay. Yung forma niya, parang dolphin. Kita niyo ba? Nakita niyo ba? Parang dolphin, o tanaw mo. Tingnan niyo, parang dolphin siya, no? Ewan ko kasi mamatay, ah. Malapit na ito mamatay, pero ewan ko. Baka winter, ganyan siya. Sa winter dito. Ayan, no? Ito, ewan ko kung ano to. Nilawa-lawa naman dito, eh. Wala ka talagang nagmamahal. Agree. Ayan, dolphin. Dito tayo. So, yun ang setup dito sa aking alfresco outdoor murag entertainment area. Basta. Ayan. Ayan. Dito tayo maglingkod-lingkod. Magkapi-kapi. Mag-breakfast early in the morning with the view. Ay, wala may view na sa lipdan man ang view. Okay, dito tayo guys. So, ito yung so, paglabas mo doon sa sala, paglabas mo sa sala, dito na tayo sa alfresco. Tinatawag nila alfresco daw. Dito tayo. Sometimes din ako mag-live before. Nag-live ako dito. Sometimes kung gusto ko ng fresh air, dito ako mag-lunch, mag-breakfast, mag-kape, mag-break-break. Ayan. Yan, ano ko dito. Sige, punta tayo dito sa... Pa rin ako dito mga ewan ko kung ano. Yan, binili ko yan sa market. Ito, hala, ito guys, kinuha ko lang yan sa neighborhood. Nangawat. Ikawit ko yan sa neighborhood like sabak. Ito, iwan ko to eh. Mukhang mamamatay na pala yan. Iwan ko. Pero nabubuhay ko man, oh.
Kinuha ko lang yan sa iniburo ko dahil saba. Okay, ayan, punta na tayo dito. So, yan ang ano ko, ha? Yan ang alfresco. Yan, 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 yan. Doon tayo mag-party-party. Christmas time, party. Dito naman tayo sa pikas na underground. Underground na po siya. Meron akong ano dito. It's a lounge. Para siyang ano. Sa lounge setting. Siyang lounge setting. Ipakita ko sa inyo, ha? Ayan. I-cover ko lang kasi mahangin nga winter. Hindi magamit kung winter. So, dito. Para siyang ano, lounge. I-cover ko lang kasi winter. And then, maabugan ba? Kakuan og abog. So, yan ang table. Yan ang chair. Parang sala. Sala-sala ba? Sala-sala sa gawas. Pwede kayong matulog dito. Charot. Ayan. So, tabunan natin. Also, Tagalog sa tabunan. Iwan ko kayo na ang bahala. Si winter pa man. Malamig pa sa labas. Spring and summer magamit na to. Yan ang maliit kong backyard. Maliit kong backyard. Yan. Wala pang bulak. Yung daisy ko kasi winter pa. Yan ang view. View ng ano. Yan ang view sa bukid. Yan. Maliit lang yung backyard ko, guys. Yan ang ano ko, mahalang. Yan ang halayan ko. Yan ang maliit lang din. Meron akong mga tanim-tanim dyan. Agoy, meron ako ano dito. Ano ito? Kamuti tops? Pero ano yan? Brown-brown yan kasi winter. So ano, ganyan siya. Pero madami na mga damo. Hindi pa nakagula si Manang. Kasi nagpinakulan si Manang. Matagal na yan. Mga 5 years na yan. Yung lipstick man daw yun. Lipstick. Maganda siya kasi mabuhi siya winter. Bisag malamig, mabuhi siya. Yung payag-payag na naguba na kasi mga 8 years na yan dyan. Bagyo, hail na naguba ng atop. Ayan, ito yung pinakamaliit kong backyard, guys. Diba? Okay lang kasi wala masyadong mamawer. Ayan, pakita ko sa iyo yung daisy ko. Ayan, maganda siya kasi bisan winter, mabuhi siya. Nagkuan na po siya, Nagdaghan siya ka ng mga kuan ba, ready to kuan, Kanawa. Kay spring na, malapit na yung spring dito sa amin. September, spring na dito, nagready na siya, marami na siyang mga, yan? Malapit na magbulak ba, Mga ito, may iba-ibang color ito, guys. 8 years na din ito sa akin. Ayan, maganda siya, Magandang kulay. Tumutubo siya. Diba, merong dark pink, merong light pink, purple, meron anong kulay niyan? Diba? Ganda siya. Siya nilabong. Excited ako. Mula ko sila. Kagaghan na sila. Ayan yung meerkat ko. Siya yung tag-iya sa balay, sa payag. Huwag kayong punta dyan kasi sa meerkat yan, na bahay. Naguba. Ayan. Yan ang backyard ko. Maliit lang. At saka meron din akong, iwan ko kung anong pangalan na to. Pero may bulaklak ito na dark pink. Hindi pa siya namulaklak. Pero, ito pa rin, Succulents, mga succulents ito, Ito, yung ganyan ba, bulak, pink. Maganda, no? Succulents din siya. Madali lang siya mabuhay. Cutting lang ito. Isang cutting lang ito na ganyan kaliit. Tinanim ko, na ganito na. Kumatay na siya, Gumagapang na siya. Gumagapang. Ayan. Gumagapang siya. Naganahan siya sa lugar na to. Last year pa lang yan na tinanim ko. Ito din, last year. Maliit lang, mga ganito lang, Mga cutting-cutting lang ba? Giturok-turok ko lang ito dito. Ito. Siya, nalabong sa pabulag, Gumagapang. Ito ba, itong hedge na to? Ito. Meron siyang mga prutas, Parang cherry. Lumboy-lumboy ba, ba, kani ba? Kani, Ay, nalaglag. Kani ba, lumboy, mura siya kuan. Cherry.
Makaon daw to. Makain daw yan. Pero hindi ko kumain eh. Basig mahilo pa inuunta na. Hi, Meerkat. Hello. Mag-hello ka sa mga friends ko. Na siya baby, oh. Ay. Ito, maganda ito. Maganda. Meron ko dito sa front. Oh, ayan lang guys, yung ano ko, backyard, maliit na maliit. Pero okay lang, yan ang ano ko, backyard ko. Kasi hindi masyadong, ano ba. Ayan, pwede tayo mag-party dito kasi malaki naman yung entertainment area ko. Charot. Yun ang view. Yan, makita niyo. Sometimes mag-live ako dito sa labas. Makita niyo ng view ng mountain dyan. Yan ang view natin. Today, malamig pero maganda yung panahon. Mahangin siya. Pero warm. Masasabi mo na malapit na yung spring. The spring is coming. Ayan. So dito tayo guys. Punta kayo dito. Mag-party tayo dito. Mag-barbecue. Welcome kayo dito. Ayan. Ayan guys. So Meron tayong CCTV dito. May CCTV tayo dito. Oh, ayan. May CCTV. Yan. CCTV yan. Para, safe tayo, no? Ayan, meron din isa dito. Meron si Big Brother. Ayan. CCTV doon. maraming salamat po sa inyong panonood sa aking parang backyard tour. Charot. Parang backyard tour. Oh, yan. Salamat sa inyo guys. At sana makapunta kayo dito, makabisita kayo sa akin. At dito tayo magtambay-tambay. Tambay tayo dito sa alfresco. Maganda dito kasi fresh ang hangin. Ayan. Malapit lang tayo sa bukid. Yan. Dito tayo maglingkod-lingkod. Magchika-chika tayo dito. Mag-catch up.